Hi guys! So karon mag-vlog ta ako sa among refrigerator. So sa among refrigerator. So let's go! So ato na ang kabuhayan. These are mini refrigerator. This is gamay ra siya nga ref. Nga na lang for good for 2 person sa mga boarding house. Okay na siya. Maayos man, makaayos sa siya sa imong kuan. Gusto ko mag-ayos, makaayos sa siya. So let's go! Goodness. So, ito ay tabo ko sa mga refrigerator. First, iba na yung mga sito, tubig pixel, and etc. So, let's open it. So, this is our ref. So, ang sold is Graham's. Ganyan mo Graham's ganyan. Mango float. So, muna yung supra. Actually, na siya yung mamamakaon. Dili karon kaya wala yung makaon. Wala na siya na-appeal sa budget. So, anyo nakita fresh milk dayon. Dili kay mi hangol og fresh milk, no? So, murag di kay mi hangol og fresh milk. So, isa ka fresh milk selecta. Di kay mi hangol jud. Ladies choice for sandwich palaman kay sometimes if mo-out na mi sa among trabaho dili mi mamahaw, dili mi manihapon. We're eating bread lang. So, dili ni magkaon-kaon ng rice. Say nga na ni kakuan. So, siya. Second is another fresh milk. Di kayo mahangol ng fresh milk, Jod. So, another fresh milk nga naabrihan na. Ang kato isa, wala siya naabrihan. So, isa na sa... So, another fresh milk na so, dili no, dili kayo may kantong actually one day na isa ni mga 2 days na taman. This 1 liter of fresh milk, 45 milk is only 2 days para sa amo 2 days rin isa. So mahurot na gidayon siya. Actually naka-sale ni siya. This is only 59. So daghan mo napalit. Usually amo mapalit ani is tagtulo ra to every sweldo magpayad mig to tagduha ka fresh milk. So karon na upat siya. So upat ka fresh milk good for 1 week. Another fresh milk. Kapila na niya fresh milk? 1, 2, 3, 4. In fairness, sa tagya sa selecta, nato nagigay mo kay hurot na magkumpra ang fresh milk. So, ikaduha is butter. This is from our free meal. So, gikuha naman sa canteen sa among pena. Ay na, para maka free. Charararat. And second, sugar. This is 1 month na sugar. So, ano magigamit? I don't know, ano magigamit ang sugar. For now, napa siya sa ref. Hindi kami tantong hangulan. So, next is, we have mango float. So, naghimo ko ganyan, karon ko naghimo mango float. Usually, also the mga ref is puro fresh milk ra, and then may mga chocolate, mga Vitamilk. So, karon wala nang pa Vitamilk and sigeda. So, ang among nasa mo is fresh milk, and this is good for 15 days to 3, 4, and 5. So, namitagaran niya among kauban ni si Rani Salazar sa Toros. Tagalan mo siya. Another pan bread. So, kani sila doon of course, ano pagkaon na wala ni? No? Hindi ganun mo kaon wala ni kay hindi ganun mo paano ba palaman kay ganun ka sosyal. Sa unang mga kuan pa may mga pobre pa kayo ni kaon ni ani karon nga there's something wrong na sa mga nagtatrabaho ni sabi kay palaman. Mapil sa damo nga na ay palaman na mga kaysa ano po produce ko din kami kakao pizza. Karon, go. Natin ladies choice and everything. Second is itlog. So kasi yung itlog invisible. Walay sulod. This is invisible. Mahal kayo siya. 118. 118. Wa pa lang siya sudaan ha. 118 na. So, yan na siya kamahal.
Imbis na kagamay ang refrigerator. This is mini refrigerator. So, muna siya ang freezer and then ang iyahang kuan is 1, 2, kita mo 1, 2, 3, 4 and under siya. Ni under siya. Wala ko siya yung pa-under kay open na ako. Under ko siya kurente. So, pagtuyok na ko ni under siya. Guys, muna siya ang iyahang freezer. Split na siya pero at least actually mag-ice-ice din siya. Dili mag-ice siya. Kung ibutan siya sa 4, mag-ice din siya. Mag-ana na ang iyang ice. Abot siya din yung ice po. So, yung ice abot siya din. Hindi siya matanggal. Ano siya ang mini refrigerator. Hotdog. Yung nakadagan ng hotdog. Kung saan yung paghurot sa hotdog, pwede naghan na. Na-shop ko ganina. Kaya naghan kayong hotdog. Ang pag-ilat. Napa dyan. Hotdog na saan? What? So let's do another paano tanan. Fresh milk lumpia, Twins pork lumpia. This is good for only 23 pesos. So kuan kay siya para to ra kay siya no. And then ham meat products frozen. Ang totoo kailangan sa siya kaming lingin-lingin o kailangan niya basta burger patty at sa siya. And then karne gamay ra mo karne pang sago sa sari-sari, mga gulayon, mga lauoy sa bulan karne lauoy pa. So lauoy. Di na lauoy kung tagulang karne ang gul. So, mara to siyang ato mini refrigerator tour. So, kung kayo sa tignan mo palit itong refrigerator yung ani, actually, kung okay ni kayo siya kung hindi kayo naghan tayo o ibutang. Actually, mag-ayos dito. This is our mini refrigerator. Have a good day. Thank you for watching.